Probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Frondi, Lodi! Basta Frondi, Lodi. Basta Frondi, Lodi. Luzon, Visayas at Mindanao, kami ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sa ngalan ng tinig ng Kongreso na si Alfred de los Santos, ako ang magsisilbing tulay ng mga reklamo ng bayan. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran ng mga pamayanan. Ako po ang inyong kapromdi, Ses Orenia Drilon. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radio DWNX-FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Nasa DYMD Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. O ngayon, alamin muna natin ang mga pangyayari sa mga probinsya mula sa ating mga loading reporter. Promdi Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, update muna sa final na pinsala o pinal na pinsalang natamo ng lalawigan ng Camarines Sur sa magkakasunod na lindol. Ayan. Makukuha natin yan mula kay Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Inilabas na ngayon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Camarines Norte ang ulat kung saan tatlong bayan ang apektado sa kanila. Ang bayan ng Calabanga, ang bayan ng Dili at ang bayan naman ng nasaklaw ito ng ikatlong distrito ng lalawigan ng Camsur. Pararehas ang mga damages nito, mga gusali, Office of the Mayor, Office of Bisangunan Bayan, Municipal Agriculturist Office, Comelec Building, katawag na rin dito ang Rural Health Units, mga kalsada na nagbitak-bitak ng maliliit. Kasama na rin anya dito ay ang mga ilang kabahayan na mga konkretong nagkaroon din ng pag-crack o pagbitak-bitak ng kanilang mga dingding. Ayon sa ulat ng Municipal Engineer ng mga nabanggit na bayan at binalidate ng Provincial Engineering Office ng Camsur, ay wala namang naiulat na mga nasugatan o nasaktan. Ngunit nagpaalala si Director Claudia Liucot sa mga residente sa tatlong bayan na ito ng Camarines Sur na tanging pag-iingat dahil hindi ma-predict ng tibok kung mayroon pang mga magaganap na pagyanig at makatapos ang pagyanig ay ang mga aftershock. Kung kaya't minabuti na magsagawa muna ng evacuation center ang tatlong bayan na ito sa mga residente ng kanilang mga bahay ay nagkaroon na ng mga pagbibitak-bitak. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Leo Barceliano. Sa Cagayan Valley naman, halos 3,000 magsasaka na ang nakapaghain na ng kanilang indemnity claims. Narito ang ulat ni Jeronimo Dig mula sa IFM Kawayan. Umaabot na sa 2,738 magsasaka ang nakapaghain na ng kanilang indemnity claims sa Philippine Crop Insurance Corporation Region 2. Ayon kay Loterio Sanchez Jr., Officer in Charge for Marketing and Sales Division ng PCIC Region 2, nakipag-ugnayan na sila sa mga magsasaka at mangingisda para ma-insure ang kanilang mga claims para sa kanilang indemnity. Batay sa datos, marami ng magsasaka ang mula sa Cagayan ang nakapaghain ng kanilang
kanilang indemnity claims. Maaaring sa mga susunod na araw ay madadagdagan pa umano ang mga naghain ng kanilang indemnity claims dahil kasalukuyan pa rin ang paghahain pa ng mga claims ang mga naapektuhang magsasaka. Maging ang mga magsasakang residente ng lalawigan ng Apayao ay naghahain na rin ng kanilang indemnity claims. Hinimok naman ng PCIC ang mga magsasaka na nais magpa-ensure na makipag-ugnayan lamang sa Municipal City Agriculture Office o mismong tanggapan ng ahensya. Maaari ding makapaghain ng indemnity claims kapag may git 10% ng kanilang pananim ang nasira naman ng kalamidad. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Okay, maraming salamat sa iyo, Jeronimo Dig, sa update na yan. Samantala, sa Bataan naman, ay mahigit sa 1,400 active cases ng COVID-19 ang naitala. Narito ang ulat ni Mike Sigaral mula sa RMN Bataan. Bahagyang tumaas ang active cases ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Bataan. Sa latest update ni Bataan Governor Abet Garcia, mula sa 1,420 ay tumaas ito sa 1,437 active cases. Sa latest update, 55 ang panibagong nagpositibo habang 33 naman ang nakarecover. 5 naman ang napaulat na bagong death cases o mga namatay. Sa kabuuan, umabot na sa 28,456 ang tinamaan ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan, 25,980 sa kanila ay pawang mga gumaling o nakarecover. Samantala, nasa 1,101 naman ang bilang ng mga pumanaw na dahil sa COVID-19. Sa dami ng mga active cases, pinakamarami pa rin sa lungsod ng Balanga with 362 active cases, sinundan ng Dinalupihan with 310 cases, habang pinakamababa naman o pinakaunting active cases sa bayan ng Bagak na may 22 active cases. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Thank you, Mike. Mula naman sa Bataan, dumako tayo sa General Santos kung saan good news. Nasa low risk na sa COVID-19 threat ang Gensan. Nako, maganda to. Narito ang ulat ni Radyoman Rose Shoco ng RMN General Santos. Nananatiling nasa low-risk classification ang General Santos City at ang natitirang bahagi ng Soc-Surgeon area. Ito ay batay na rin sa latest na COVID-19 average daily attack rate na naitala sa riyon. Sa bagong datos ng Department of Health, bumaba na sa 4.50 ang ADAR sa Region 12 mula October 4 hanggang October 17 na mas mababa kung ikukumpara sa 8.45 rating noong September 20 hanggang October 3 no record. Samantala, nananatili pa rin sa 63.28% ang COVID-19 ICU bed utilization rate sa Region 12. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoco, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Thank you, Rose. Sa Davao City naman, isang pampubliko na sementeryo inireklamo. Naku, dahil sa baha. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Agad inaksyonan ng Barangay Panakan ang reklamo ng mga residente sa baha o napondong tubig sa loob ng sementeryo sa Panakan dito sa lungsod ng Davao. Sa panayam ng RMN Davao kay Panakan Barangay Captain 12 Apostol, sinabi nito na nag-request na ang barangay ng submersible pump para makuha ang napondong tubig, lalo na nasunod-sunod na ang mga araw na nakakaranas ng pagulan ang lungsod dahil sa La Nina. Ayon kay Apostol, matagal na manong problema ito sa nasabing sementeryo dahil walang madaluyan ang napondong tubig. Anya, sa panahon ng undas lamang nila ito ginagamitan ng submersible pump para temporaryong mawala ang tubig para hindi rin mahirapan mga residente sa pagbisita ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Dagdag ng kapitan na matagal na umanong plano na gawing apartment type ang sementeryo pero hindi pa ito nasimulan hanggang ngayon. Umaasa naman ang mga residente na magamitan ng pump agad ang napondong tubig bago pa man temporaryong isarado ang mga sementeryo sa lungsod simula ngayong October 24 hanggang November 7, 2021. Kaugnay sa inilabas na order ng City Government of Davao para maiwasan ang dagsa ng mga tao sa panahon ng undas nang maiwasan din ang COVID transmission. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Salamat, Renz. Samantala, nako, maganda ang mga balitang natatanggap natin mula sa Mindanao ukol sa COVID-19. Sa Region 10, bilang ng mga gumagaling sa COVID-19 patuloy na tumaas. Ayan, narito ang ulat ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro.
Patuloy na tumataas ngayon ang COVID-19 recovery rate ng Region 10 base sa briefer na inilabas ng Department of Health Region 10 kagabi. Umabot na sa mahigit 92% ang COVID-19 recovery rate o nasa halos 74,000 na mga individual na ang gumaling sa COVID-19. Ito'y matapos madagdagan ng 362 ang recovery sa COVID-19 sa buong rehiyon kung saan 149 nito ay mula sa Bukidnon, 18, Camiguin, 22, Lanao del Norte, 55, Misamis Occidental, 52, Misamis Oriental, 27, Iligan City at 39 mula sa Cagayan de Oro City. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Annalisa. Alright, dumako tayo sa update sa pinsala ng Bagyong Maring sa Ilocos Sur. Kamusta na nga ba ang kalagayan ng mga kababayan natin dyan, lalo na sa mga nakatira sa Santa Cruz? Yan ang ating aalamin sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lutong. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Tunay na tunay. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Alright, nagbabalik ang Basta Promdi, Lodi. Matinding sinalanta ng Bagyong Maring ang Ilocos Sur Province. Kahapon nga inilagay na ang probinsya under state of calamity kasunod ng mga pinsala sa kabuhayan, infrastruktura at agrikultura. Maraming tahanan ang lumubog at nasira dahil sa matinding pagbaha. May mga nasawi rin. 6 na lugar ang naging kritikal, kabilang na dyan ang Santa Lucia, Santa Maria, Santiago, Narvacan, Candon City at Santa Cruz. Patuloy pang inaalam ng provincial government ng Ilocos Sur ang kabuuang pinsala na tinamo ng probinsya. Samantala, isa sa mga lugar na matindi ang naging pinsala dahil sa pagbaha ang munisipalidad ng Santa Cruz, Ilocos Sur. At kaugnay niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Virgilio Valle na Vice Mayor ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Magandang hapon ho. Magandang hapon ho. Kamusta naman ang inyong bayan? Ay nako, sana po ay unti-unti namang nakakaahon kayo dyan. Opo, nakakahon naman kami ngayon dahil sa dami rin ng mga tulong na dumating.
So right now, we are still busy distributing relief goods po. Ilan po ang apektado sa populasyon ng inyong bayan po? Roughly about 1,000 families po. 1,000 families. So sila po ba ay kinailangang lumikas? Hanggang ngayon po ay nasa evacuation centers po ba sila? Hindi, nasa mga bahay na po. Actually, hindi kami nakapag-evacuate dahil yun na nga, ang signal ng Pag-asa is only signal number 2. Pagkatapos bigla na lang tumaas bigla yung tubig, yun na nga ang nagiging problema po namin kung saan nang galing yung tubig. Opo. Is it the first time na mangyari ito sa inyong bayan na ganitong kagrabe ang pinsala ng bagyo? Opo, first time ito kasi about 3 weeks ago, 2 linggo po na diretso ang ulan, wala namang ganitong flooding. Mm-hmm. Pero itong maring na sinasabi, nag-umpisa lang ng hapon, mga gabi na, alas 8, ang taas na po yung tubig eh. Mm-hmm. Ano ho ang sinabi ng Pag-asa? Ito po ba ay biglang pagbugso ng ulan? Yung bang kahit na kasi po yung sinabi nyo noon na 2 linggo tuloy-tuloy, ngayon ay baka sudden rush of rainfall na talagang biglang buhos na madaming ulan po. Ano po ba yung sanhi? Sa tingin ko po mas marami pa nga yung buhos ng nakaraang linggo, yung mga nakaraang linggo kaysa dito. Ito bigla na lang po eh. So tinitignan ko nga yung possibility na meron kayang nag-release ng dam or whatever, I don't know. Mm-hmm. Or could it be that in less than a few hours, talagang yung height ng rainfall po, yung dami, ay talagang napakatindi? Hindi po yun? Posible pong ganyan. At tapos, isang possibility is nagkaroon ng high tide. So, magkasalubong ngayon yung galing ng east at saka sa dagat. Okay. So inaalam niyo po talaga kung ano ang talagang punot dulo. Hindi ko kaya marami na ring parang kalbon na ang mga bundok na nakapaligid sa inyong bayan po? Hindi po, kasi nagkakaroon kami ng dito, ng greening program 3 years ago. Nag-umpisa po. So, punong-puno po yung kahoy yung mga pabundukan namin. Mm-hmm. But it takes time. Kung 3 years ago lang, it takes time also for the trees to form roots, hindi po ba? Hindi. Yung mga pan po, yung mga hindi naman pinalbo yung bundok, kundi yung mga fast-growing trees naman ang nilagay namin. Kagaya ng mga eucalyptus, mga ganyan. Opo. Sabi nyo, baka may nag-release ng tubig mula sa dam. Saan pong dam kaya po ang pinagmula ng tubig kung sakasakali pong gano'n? Yun na nga po ang hindi namin actually maintindihan. Kasi kung yung rainfall lang, hindi ako naniniwala na gano'n ang epekto nito. Mm-hmm. So first time in your memory of this happened in your town. Yeah, because my wife and I handled the position for more than 30 years already. Okay, so sanhin na rin malamang po ang climate change. Ano po? Posible rin po, posible. Yung pinaka-logical explanation probably is yung pagsalubong ng high tide. Okay, sa lubong ng high tide at saka yung amount of rainfall, yung volume ng rainfall po. Opo. That's possible. Okay, now let's go to the situation po of your constituents po. So, meron po bang tuloy-tuloy pa rin po ba ang ayuda galing sa national government? Ano po ba ang pangangailangan ng inyong bayan po? Sa ngayon po, okay naman sila sa mga food items. Marami sila. So, wala na lang yung mga kaldero, plato, pero dumating na kanina yung pinakuha ko sa Maynila.
So, we are going to distribute yung mga plato, mga kaldero kasi tatapos na kami sa mga tsinelas kasi nawala lahat to eh. Nakakatawa, pati panty sa bra request nila. Ganun po ba? Pero ang mga bahay ay nakatayo pa, at least. Yung mga bahay po nakatayo, pero yung wala nang laman. Pumasok na lupa, lampas ko sa baywang. So, I asked the military, yung mga army, na tumulong po na magpala sa ilabas sa mga bahay. So, we are still in the process. It will take us about another week siguro po para matapos namin na maalis lahat ng mga lupa sa mga bahay ng mga tao. Para pala kayong naondoy ang nangyari, nagkaroon ng mud flow. Parang ganun po, parang ganun. Yung napanood natin noon sa TV. Right. So malamang that mud flow is from the mountain. So yun na nga, nagkaroon ng erosion po na dala ng tubig, ulan. Yeah, because dito na po sa Kwan dahil dito sa desilting na ng mga rivers, dapat talaga ng desilting yan. Kanya lang, during the past administration pa, binabawal nila kasi ang desilting eh. And we have been telling them na ang kailangan ngayon is desilting. Desilting. Parang nag-umapaw po ang mga ilog po. Opo. Mabuti na nga ngayon at pa-pwede na yung desilting under this administration. So, actually, we have started desilting our rivers, pero inabutan pa rin po. Okay, so hindi pa nakakarating sa ibang sa National Capital Region ang tindi ng pinsala sa inyo, sir? Actually po yung marami na rin nagpadala dito ng mga tulong po, kagaya ng kaalis lang ng isang araw yung ABS-CBN. Marami silang palang tulong. Tapos marami rin mga private individuals na tumulong. We also declared our municipality under state of calamity. So, yun po. So, Attorney, kailangan nila is kandila dahil nawalan sila ng ayan. Sige po, sabihin nyo na, pag-anunsyo nyo na para naman kung may mga nakikinig sa atin, yung mga urgent na pangangailangan po ng mga nasalanta po nitong bagyong ito. So far po, ang hindi na lang namin talaga may bigay yung lutuan. Yun lang. Yung lutuan. Pero kasi dumating na yung mga plato, kaldero, sinelas, mga shorts, mga damit, pagkain, sobra na po. Marami na. So, ang kailangan na lang, yung item lang na hindi namin may bigay, kasi pati panty na ibigay na namin, yung na lang po, yung lutuan, yun na lang ang problema nila. Medyo mahal-mahal din kasi yun. Oo nga. Ayan, siguro mga gamit sa kusina, gamit pang luto at lalong-lalo na kalan kung meron. At siguro, gaas na rin po, no? Ano po? Pwede pang pagsyagan mo na siguro yung kahoy po in the meantime. Sige po, but it will take a long time to clean up, yung mga putik na pumasok sa mga kabahayan, ano po? Aside from that po, yung mga fan ang kawawa. Kasi parang panitong bayan namin, dito nang gagaling yung mga gulay po na sinusupply sa Baguio. Tapos yung mga taga-Baguio dinadala sa Maynila. So, ano po ang mga main products ninyo na agricultural po? Doon sa area po, doon sa area na nasalanta ng Baguio, yun ang main product nila. Kagaya ng anong mga gulay po doon? Wala na po, wala na buhay. Puro natabunan po lahat. Okay, so kailangan magsimulang muli at marahil puro putik din yung mga bukid po? Yeah, it will take, sabi ng mga farmers, it will take about 3 to 4 years bago bumalik po yung fertility ng lupa. Oh my goodness, talagang parang matinding calamity po. Anong mga gulay po ang pinoproduce nila? Yung parang galing Baguio din, mga carrots, cabbage, ganyan po ba? Opo, cauliflower. Cauliflower. Yeah. Mga high value crops, ano po?
Marami po, halos lahat ng klase po. So dapat pala ang DA din ay magpadala ng tulong para manumbalik ang sigla ng lupa po, ano? Yes, according to them po, pag nagtanim ka ngayon, pag harvest mo, lumulutang daw yung lupa. So it will take about 3 years daw para lumutang yung lupa dahil may kasamang buhangin po eh. Oh, I'm so sorry to hear that. Okay, so hopefully all the national agencies will come to your aid para naman matulungan po ang mga magsasaka dyan para maitayo ulit ang kanilang kabuhayan. Sige, panghuling salita na lang po, Attorney Valle, ukol sa tinatamo ng pinsalang tinamo ng inyong bayan. Opo, una po, nagpapasalamat kami sa pagkakataon na binigyan niyo kami ng makapag-air sa radio yung ang sitwasyon ng aming bayan at nananawagan sana kami sa Department of Agriculture lalo na sana pumunta naman yung representative niyo dito kasi hindi lang naman yung bukid na natira, kundi kalabaw, mga kambing, lahat po na-wash out yun. Nawala lahat ng mga baka nila, nagkamatay lahat ng kambing. Yun po. So, yun lang po ang kailangan po namin sa ngayon. Sana po yung Department of Agriculture at saka yung Department of Public Works and Highway at tingnan din yung mga nasirang mga infrastruktura namin, lalo na yung mga river control namin. At okay, sana po ay agad umaksyon ang national government at patuloy po naming susubaybayan ang muling pagbangon ng Santa Cruz at sana naman ay hindi kayo mawalan ng loob at babalik din naman po ang mga nawala sa inyo. It will just take time. Marami pong salamat sa inyong panahon, Vice Mayor and Attorney. Na lang po kami. Kulitin yung mga national agencies po. Thank you. Opo, marami pong salamat, Attorney Virgilio Valle, Vice Mayor ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Ngayon, nasa linya rin natin si ASEC Glenda Relova na acting spokesperson ng DSWD. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Ma'am Seth, at saka taga-subaybay po ng inyong programa. Opo, ASEC. So the whole of Ilocos Sur has been talagang terribly affected. Ano po ang tulong na ipapaabot natin sa kanila? Kasi ito na nga, bababa lang ng telepono ni Vice Mayor Valle, lutuan daw ang kailangan ng mga tao doon. Meron pa kaya tayong maipapadala sa kanila, ma'am? Meron naman po, Ma'am Seth. So sa katunayan po, as of yesterday, may mahigit 6.4 million na po na assistance na nagmula sa DSWD. 4.5 million po doon ay galing po sa LGU. 6.4 po ang mula po naman sa DSWD. So meron din naman po kaming nakastandby yung po mga hinihingi po nila na 14,817 na non-food items. Ito po ay mga family kit, hygiene kit, kitchen kit, sleeping kit at pants. So nakakahalaga po itong preposition po namin na ito na 21.1 million pesos. At meron din po kaming nakaantabay na 11,981 pa na family food packs bukod po doon sa mga naibigay na namin na nagkakahalaga naman po ng 6.1 million pesos para po sa buong rehiyon po ng ating Ilocos Sur. Ayun, so mga ilang families po ba total ang affected sa buong probinsya ng Ilocos Sur, ma'am? As of October 19 po, nakapagtala po ang aming DSWD Field Office 1 ng 72,329 na family o 261,570 po na individual. Marami rin pala po. Opo, napakadami po. Malaking naapektuhan po ang City of Candon. 21,942 families po. Ma'am, natuntun na ba kung ano ang mismong sanhi na, kasi ang kwento ni Vice Mayor ay in his 30 years of service doon sa
bayan nila. Ngayon lang po nangyari, parang ondoy po yung nangyari doon sa Ilocos Sur. Tama po kayo dun kasi ang na-report nga po na challenge sa amin ng aming regional field office yung tagal po ng panahon na umulan. So yung build up po siguro nung range ng yung amount po ng ulan talaga nag-cause din po na unpassable yung mga roads at madami nga pong binaha sa area po dito sa atin sa Ilocos Sur. So it was the volume of rainfall. Unprecedented volume, I guess. Opo. So, ASEC, continuous pa rin ang pagpadala ninyo ng ayuda dyan sa Ilocos Sur po? Opo, patuloy pa din po na nakikipag-ugnayan po ang ating Field Office 1 dito po sa lahat po ng local government unit, specifically nga po dito sa Candon, Narvacan, Tagudin, Santa Maria at Kawayan. Sila po kasi yung na-determine namin na pinakamadaming pamilya po talaga yung naapektuhan. So, 21,000 sa Candon, 15,000 sa Narvacan, 9,000 sa Tagudin, 7,200 sa Santa Maria, and sa Kawayan po is 7,246. So, napakalaki po talaga ng mga na-affected na pamilya po natin. Opo. Ma'am, how about yung livelihood? Of course, a lot of it will have to do with the Department of Agriculture, pero ano pong assistance ang maibibigay ng DSWD para po makabangon naman sila sa kanilang pamumuhay? Currently po, ma'am, ang ating pong livelihood program, this is a regular program po ng ating departamento. Yun pong ating sustainable livelihood program. So maaari pong pagkatapos po nitong bagyong ito, bababa po ang ating field office sa mga iba't ibang LGU para po mag-determine po ng ating mga kababayan na naapektuhan ng kanilang livelihood. So dito po sa ating SLP, makakakuha po sila dito ng pangkabuhayan na worth 10 to 15,000 pesos po depending on the proposal. It could be an individual, it could be an organization or association po. So maaari po yan. Yung iba naman po pwede pong humingi ng assistance po para po makapasok sila ng trabaho. So nagbibigay po kami ng employment facilitation track ng worth 5,000 pesos. Yung ginagamit habang hindi pa sila sumusweldo, may sinapamasahe po sila at meron po sila na pambibili ng pagkain. Opo. Or siguro sa pag-rehabilitate, parang trabaho, bibigyan na lang sila ng trabaho ng gobyerno sa pag-aayos ng mga daan or hindi po ba? Parang... Opo, ito naman po ay under naman po sa isa pa din na programa po ng DSWD, yung tinatawag po natin CCCAM. Ito po yung Climate Change Adaptation and Mitigation Program kung saan po after po ng ating mga sakuna, ini-engage po natin yung ating mga mamamayan na maglinis, i-rehab po natin yon. So ito po yung tinatawag natin mga cash for work. So pwede rin po cash for work, yes. Sige po. Ayan. Marami pong salamat sa inyong ulat ukol sa mga ginagawa po ng DSWD para naman makatulong sa ating mga kababayan na salanta sa Ilocos Sur po. Marami pong salamat. Maraming salamat din po, Ma'am Ces, at mabuhay po kayo at mag-ingat pa rin po tayo sa ating pandemya. Opo. Yan po ay tinig ni ASEC ng ASEC natin dyan sa DSWD. Marami pong salamat sa inyong panahon. Ngayon ay update naman tayo sa estado ng COVID-19 sa ilang bahagi ng bansa. Nananatili pa ring high risk ang Zamboanga Peninsula kasunod ng patuloy na tumataas na bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19. Batay sa datos ng DOH, nasa 9.24 per 100,000 population na average daily attack rate ng rehiyon. Mataas din ang COVID-19 bed utilization, ventilator at ICU. At para makakuha tayo ng pinakabagong update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya, makakausap natin mula sa linya ng telepono ang OIC Undersecretary of Health Public Health Service Team na si Dr. Maria Rosario Vergere. Magandang hapon po, ma'am. Yes, good afternoon po, ma'am. Magandang hapon po sa inyo. Ano po ang pinaka-latest update sa Zamboanga Peninsula? Yes, ma'am. No? So currently po sa Zamboanga Peninsula, this is Region 9,
We have 2 areas in Zamboanga Peninsula which are at alert level 4 because meron po silang high-risk case classification at yung pong kanilang mga kama sa ospital for COVID ay puno po. We have Isabela City also with high-risk ICU utilization. And yung kanilang Isabela in Basilan po yan. Yes, ma'am. Isabela Basilan. Isabela City po, we have 5 areas in Region 9. This is Zamboanga City and Zamboanga del Norte are at alert level 4. Isabela City has high-risk ICU utilization, and then Zamboanga del Sur and Zamboanga City naman po ay nasa low risk to case classification, but their ICU utilization is also at low risk po. So ano pong ginagawa natin para po ma-address itong medyo critical situation in the Zamboanga Peninsula? Yes, ma'am. No? So we are continuously monitoring this area. So meron ho kami mga augmentations as to funds that we provide for them so that they can procure medicines in their hospitals. They also were given funds kung sakaling makakapagdagdag po sila ng kanilang healthcare workers. Ang National Task Force so binigyan sila ng karagdagang bakuna para makapag-increase po sila ng vaccination coverage nila. So lahat po ito ay pinagtutulong-tulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno po. Opo, at kamusta naman po ang vaccine rollout sa Zamboanga Peninsula, Doc? Yes, ma'am. No? So katulad ng sabi ko nga, we are trying to add some more supplies dahil medyo hindi pa po stable yung kanilang vaccination coverage sa ngayon dito po sa kanilang lugar. For Zamboanga po, they have a 20% fully vaccinated coverage sa kanilang lugar po ngayon. So it's quite low, ano po? Yes po. Mm-hmm. Now, let's move naman to Cordillera. Is Cordillera also likewise situate, as critical po as Zamboanga Peninsula, ma'am? Yes po, no? So ang Cordillera naman po, we have areas there na sa high risk po. If you look at the Cordillera region, meron po tayong 6 na areas dyan. 7 areas, I'm sorry. And 2 of those areas, yun pong Ifugao at saka Mountain Province, meron po silang high-risk case classification. When it comes to ICU utilization naman po, lahat po ng areas nila dyan sa kanilang lugar ay more than 70%. Ibig sabihin, critical po ang risk ng kanilang mga beds na for ICU or for severe and critical cases. What could have led po to this rise in cases in the Cordillera? Yes, ma'am. No? So when we tried analyzing our case data, we have taken note of the fact that nauna po ang NCR at yung ibang mga areas natin na malapit sa atin na mag-peak dito sa Delta variant na pagtaas ng kaso. Nakita ho natin ng Zamboanga and CAR happening yung kanilang peak weeks after nitong sa NCR. We started our peak of cases here in NCR around September 5 to 11. Ito pong sa Zamboanga, they had their peak around end of September already. Mga September 26 na po nagtaas ang kaso. And then for CAR, a little bit earlier but not at the same time as NCR. That's why nakikita ho natin medyo parang naging mabagal ang pag-recover nila when in fact the other areas are declining already. Another factor would be the lack of beds dito po sa mga areas na ito. In CAR po, we only have a total of about 28 hospitals. Both public and private na po yan. Ang pinakamalaking hospital po nila ay dadalawa lang na level 3 hospitals. Isa pong public, isang private. For Zamboanga naman po, we have a total of about 43 hospitals, both public and private. Tapos ang level 3 hospital po sa Zamboanga ay isa lang, and that is a public hospital. So isa po yan, nakakadagdag din po yan sa burden ng isang lugar kapag kulang po ang ating mga ospital, pag kulang din po ang mga beds na pwede nating i-allocate for our COVID patients.
So going back to the Cordillera, and of course this would include Baguio City, ano po, Doc? Yes po, ma'am. Baguio is included here po. Opo. You're saying it started earlier even on NCR, and while NCR is slowly in alert level 3 na tayo, sila hindi pa nakakabangon. Bakit po kaya? Because of the hospitals, as you said, the low number of hospitals? Yes, ma'am. And we can see that the transmission is still ongoing. Nakikita ho natin mataas pa rin ang case trends doon po sa mga piling lugar dyan po sa CAR. No? As I've said, high risk po ang Ifugao at saka Mountain Province. Although ang Baguio City naman po nasa moderate risk na sila, although mataas pa rin po yung kanilang affected number of people in their population. So as I've said, medyo nahuli po ng peak ng cases ito pong mga lugar na ito. Ito pong sa CAR ay nag-peak sila September 30 na po yung pagtaas ng kaso. And ngayon po naman nakikita natin may gradual decline dun sa numero ng kaso sa lugar nila. Ngunit naiiwan po yung mga ospital na medyo may pagpuno pa kasi. Kailangan din natin maintindihan kapag severe cases po kasi mas matagal po silang naglalagi sa ospital. It's about 21 days or more. Kaya maaring bumababa na ang kaso pero makikita natin later on pa ho madidecongest ang mga ospital. I see. Okay, Doc, so if that is so, we will be seeing this trend in other provinces because sabi nyo nga, sumusunod sila sa nangyari sa Metro Manila. Parang ganun ang nangyayari. So, which other provinces do you see this happening? Well, we are looking at Region 2. We are looking at CAR. We are looking at Region 9. Ito po yung mga areas na medyo binabantayan natin po sa ngayon. Nakita ho din natin ang Region 1. Nakita rin natin yan sa Region 4B. Ito po mga medyo late po talagang nag-peak ang mga numero ng kaso nila. So ito po yung mga lugar na binabantayan natin sa ngayon. Okay. So pagka ganyan po, mag-work ba yung, parang dagdagan or bilisan ang vaccination para naman, maprotektahan yung mga hindi pa infected? Definitely po, ma'am, no? Yung vaccination po kasi can prevent severe cases of the infection and therefore it can reduce the number of hospitalizations at saka yung mga namamatay. So kung atin pong mai-improve ang ating vaccination coverage, we can prevent more from having severe infections and therefore hindi mababurden ang ating mga ospital. Yes, that's why it's so unfortunate. If only we could hasten the vaccination rollout, we would have spared a lot of, lives and people from getting hospitalized, di ba po? Totoo po yan, ma'am, no? Kaya lang, kailangan din maintindihan ng ating public na it is not just really hastening the vaccination coverage across the different sectors in the population. We should be able to prioritize our senior citizens and those with comorbidities kasi sila po talaga yung nagkakaroon ng severe infection. Sila rin po yung mas prone sa pagkakamatay sa sakit na ito. Opo. Okay, on another matter, meron ba kayong good news doon po sa update sa plano ninyo sa third dose, yung parang booster shot sa mga priority sectors po? Yes, ma'am. No? So as I mentioned, plans are underway. We're trying to verify also with our experts and the WHO regarding these third doses. Ito pong third dose na sinasabi natin, ibibigay natin as planned dito po sa ating mga immunocompromised individuals, sa mga senior citizens at saka sa healthcare workers. Ang kailangan lang ho namin ma-verify ngayon at kinaklaro natin sa ating mga eksperto at sa WHO whether it will be homologous or heterologous vaccinations po. Ibig sabihin, pareho bang brand ang ibibigay natin o yung brand po na iba from the brand that you got for your first 2 doses. So when do we expect a decision on this and yung pag-roll out po nito?
Yes, ma'am, the decision has been made already by the Secretary of Health and the Vaccine Cluster Head Secretary Galvez. Ito na base sa rekomendasyon na ibinigay ng ating mga eksperto. Pero ang kailangan lang ho namin talagang ma-verify lang muna, kailangan ba homologous or heterologous? At saka inaantay din po natin na makapag-release po ang Food and Drug Administration ng Amended Emergency Use Authority before we can start the implementation. So yun na lang ang hinihintay. The decision has been made, but then the choice of vaccine, I suppose, is what is still being weighed. Yes, ma'am. And plus the emergency use authority given by the Food and Drug Administration. Kailangan po meron tayong EUA para po tayo ay masigurado. When will that happen? Just a ballpark figure, before the end of the month or at the end of the month po? Well, it's being processed, ma'am. One of the things that we need for us to be able to get an EUA would be the evidences from manufacturers that this is going to be safe and effectiveness is there. So we have written the manufacturers already across the different brands here in the country for them to give us these different evidences so that we can submit to FDA and the process for this EUA can be started. All right, well, we thank you so much for your time and your updates, Yusek Maria Rosario Vergere of the Department of Health. Marami pong salamat sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, hindi pa natin alam kung kailan ibibigay yung third dose na yan at marami pang mga requirements na kailangan hintayin. Okay, so ang susunod naman ay good news. Ito, naudlot ito kahapon kaya makikilala nyo na ngayon dahil kahapon medyo nawalan tayo ng oras at may bago kayong hahangaan mga kapromdi. Isang loading promdi na gumagawa ng art pieces mula sa scrap materials at nagpipinta gamit ang kape. Can you imagine? Ayan, magbabalik ang Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lalo. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Tunay na tunay, Promdi. Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta Promdi, Lodi! Ang programang hitig sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Dito sa DCXL 558, Radyo Trabaho. Basta Promdi Lodi. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation.
Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Alright, bago natin ipakilala ang ating Lodi na Promdi, ito muna live na ulat ukol sa 3 personalidad kabilang ang 2 babae ay arestado sa iligal na droga sa Mandaluyong City. Narito ang ulat ni Radyoman 3, si Silvestre Labay. Bumagsak Ses sa kamay ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Mandaluyong Police Station ang 3 personalidad kabilang ang 2 babae makaraang mahulian ng ipinagbabawal na gamot ng magsagawa ng pot session sa number 841 sa J. Pabilia Street sa Barangay Mauway, Mandaluyong City. Kinilala ang mga suspect na sina Godofredo Bundok Jr., 28 anyos, Rosette Diaz, 27 anyos, at Sarah Jean Diaz, 29 anyos, kapwa residente ng naturang lugar. Batay sa investigasyon ng pulisya, nakatanggap ng tawag ang mga tauhan ng Bantay Bayan sa Barangay Mauway, Mandaluyong City mula sa isang concerned citizens na mayroon umanong nagsasagawa ng pot session. Itong mga suspect kaya't agad na ikinasa ang operasyon kung saan ay naaresto ang 3. Na-recover sa 3 mga suspect ang 3 gramo ng pinagnilang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 2,000 piso, isang pirasong aluminum foil at 2 pirasong disposable lighter. Paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kasong isinampa laban sa mga suspect. Kasama mo sa Mandaluyong City, Basta Promdi, Radyoman Silvestre Labay, Tata, RNN. Salamat sa ulat mo, Silvestre Labay. Thank you. Ayan, parang akala ko ba nasusugpo na ang droga, may mga ganyan pa rin. Ako naman. Ipapakilala na natin sa inyo ngayon ang 20 anyos na Bicolano na nagagawang art piece ang mga scrap at nakakapagpinta gamit ang kape. Ayan, siya si Dominic Urbano at makakasama natin siya via Zoom. Hi Dominic, kamusta ka? Hello po ma'am. Good afternoon po, ma'am Ses Drilon. Good afternoon. Obra mo ba yung nasa likod? Ano ba yung nasa likod mo? Yung painting ko po ito dati, last year po. Wow! Yan ang obra mo? Gawa yan sa scrap? Ito po yung, yung painting po na yan, bali, bukod po sa mga scrap, sa mga, yun po yung sculptures, may painting din po kasi ako na ginagawa. So sculpture yung nasa likod mo? Bali, acrylic painting po siya. It looks alive. Para bang lumalabas sa mga dahon. Parang buhay na buhay ang itsura ng painting mo, ha? Yes po, kasi medyo po pulido po yung pagkakagawa dito para pong realistic po siya. Very realistic. Akala ko ay meron kang halaman sa likod mo. Unang-una, ikaw ba Dominic ay self-taught or nag-aral ka ng art? Yes po, ma'am. Bali, self-taught artist po talaga ako. Start po nung high school, nakapagpinta na po ako noon. Tapos, yun po, hanggang ngayon po, tuloy-tuloy lang po ako sa paggawa ng iba-ibang obra. Maganda. Ito bang nakikita namin ngayon, itong bata na may mga parang paper planes, itong mga tong parang black and white, ay gawa sa kape? Yung yung mga coffee paintings naman po na yan, mga monochrome. Karamihan po sa coffee paintings ko po, puro composition po sila. Try lang po doon sa coffee.
Ano ang ang medium mo ay kape, ano naman yung canvas mo? What do you use for your canvas? Papel ba or nasa stretch ka ng canvas? Yung coffee paintings po, ma'am, bali po nasa watercolor paper po siya. Okay. Mas makapit po yung coffee paintings doon. Okay. Yung iba, yung mga dekulay, ano ang medium mo? Example po, itong sa likod ko po, ma'am, bali acrylic painting po siya on canvas. Okay, on canvas. Okay, so nagsa-stretch ka ng canvas at dyan mo pinipinta. So, ang kape ba is how good is of a medium is coffee? Kasi ano ba yan? Forever ba yung coffee? Hindi yan hindi yan magfa-fade or what? Base po naman sa mga unang gawa ko po na coffee paintings, hindi naman po sila nag-fade. Kailangan po talaga siya i-preserve din using fixative spray para kahit bumabasa siya, hindi na po siya masisira. I see. So after matapos, meron kang spray na linalagay to preserve it. Yes po. Para po din siyang watercolor. Kailangan din po naka-glass frame siya para mas ma-preserve po siya ng matagal. Very challenging siguro, no? Kasi ang watercolor, napakahirap na medium, di ba? Kailangan magaling, mahusay ka mag-mix para hindi sila maghalo-halo yung mga kulay, parang ganun, no? Yes po, kailangan din po talaga ng may kanya-kanya po din talagang technique yung artist kung paano nila magagawa yung isang artwork or isang obra. Yeah. Yun po, kailangan po din talaga pag-aralan muna bago igawin po sa... Right, para it's experience really that will teach you. No? Kailangan lagi mo siyang ginagawa para ma-master mo yung iyong medium, tama? Yes po. So anong mga scrap, Dominic, ang mga ginagamit mo sa iyong painting? Kung kunyari, gumagamit ka ng acrylic, gumagamit ka ng coffee, ano yung mga scrap naman? Ito yung mga sculpture naman na pieces mo, ang scrap. Yes po, meron po ako dito na sample yung gawa po sa lata na ayuda noong kasagsagan po ng pandemic. Talaga? Alin? Yung nasa kanan o yung nasa kaliwa? Ito po ngayon, mamaya hawak ko na yung lata artworks ko po na... Ay, uy, ang ganda! Parang mga takip ng soda ba yan? Ng soft drinks or delata, no? Mga delata. Delata po. Mga sardinas po, ganun po. Ang galing, Pinagupit-gupit ko po siya para mabubuo maging sculpture, maging isang obra po siya. Okay, kamusta naman ang marami bang kumukuha, maraming bumibili, marami bang nagtataguyod ng mga art mo? Sa ngayon po, sobrang thankful po ako kasi mas madami pong collectors, clients na kumuha po talaga itong taon. Kasi simula ng pandemic, hindi po ako tumitigil sa pag-painting, paggawa ng, yung mga sculpture, sinusubukan ko po, sinasabay-sabay ko po sila gawin. Magkaroon po ako ng idea po. Na So, para kumbaga, sold out lagi ang works mo, ganon? Sa halos lahat po, yung mga bago ko po kasi yung mga series, yun po, madalas po yun siya na sold out. Wow, very good. Alam mo kasi, Dominic, hindi ba ngayon, mas mahigit na kasi ang oras na pamamalagi sa bahay di ba ng mga tao, kaya gusto nila napapaligiran sila ng mga magaganda, puro bahay na ang pinagkakaabalahan ng tao ngayon, di ba? Tama yes ba? Po. Opo, bali po, sa akin po, sa mga paintings ko naman, yung collectors po, yung mga buyer, nagkakaroon po sila ng mahabang time magtingin-tingin sa Facebook, sa online, yung mga artworks ko. Kaya marami po talaga. Very good. At parang naging ang imbis na naging bakante ka ngayong pandemic, mas lalo kang naging productive. Very good. Kasi alam mo, parang isa kang inspirasyon sa mga tao na pwedeng maging productive. Huwag mawalan ng loob, huwag ma-depress na tayo ay immobile, nasa bahay lang. Tignan mo yung tignan ninyo yung storya ni Dominic Urbano na nakapag-produce pa ng magagandang obra. How young are you, may I ask? 29 years old na po ako, ma'am. Oh, very young! Bata pa, marami ka pang mga obrang magagawa.
marami pang mapoproduce na artworks. Panghuling salita na lang, Dominic, para makapagbigay inspirasyon ka sa iba. Opo. Sa mga artist po na pasimula pa lang, yung mga katulad ko rin po na pasimula pa lang din, tuloy-tuloy lang po ninyo yung inyong hilig, yung pagpipinta. Kailangan po talaga yung sipag at tiyaga ninyo as an artist. Kailangan nyo gumawa ng obra na nanggaling sa puso ninyo, sa isip ninyo, yung talagang yung may buhay din yung artwork. Para po mas makapagbigay ka ng liwanag sa ibang tao. Example, sa mga, yun po, yung mga collectors, yung mga buyers. Natutuwa po sila, nakakakita sila ng mga kakaibang obra, yung artwork na makabago. Kaya tuloy-tuloy lang po kayo, wag po kayo panghinaan ng loob kasi darating din po yung time para sa atin na, ayun nga po, magkakaroon din tayo ng sarili-sarili styles, mas makikilala po tayo, mas makikilala ng ibang tao yung ginagawa natin. Tama, you're still young, you're developing your style, magmamature ka pa as an artist. Maraming salamat, Dominic, at pasensya ng kahapon na naka-standby ka, hindi ka namin na-interview. At least mahaba-haba ang panahon natin today. And keep up the good work, keep your art flowing. Thank you very much. Maraming salamat si Dominic Urbano po, isang PROMD Lodi. Ayan, palakpakan po tayo. Thank you very much. Thank you. Thank you. More power to you. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Muli niyo po kaming samahan na isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan. Itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Sa ngalan ni Alfred De Los Santos, ako po ang inyong kapromdi, Ces Orenia Drilon. Hanggang bukas, marami pong salamat.